lagi na mata abang biyagan. Panasonic 700 viewers! Yes! Up, up, up! Yes! Na minsan narabihin nasa langgay bulan nagre-reng chilinao di ka masetasan karupukot na tulbekan dirito nalinutan kang mulaing napintas mo ang pangiin na balan di mo na nangaalaw di ka rin may kaniya amin na mapalasan di ka ito't mag-iinaya hindi ko na nakakita ka may napipintas siyempre siya pinaybayan ng pagbiyak ko tingala di dalan. Yes. Nagkaniyak at magpaliknik napintas magkanyay taning kinasipit sa aming kakaman ang pagkanginawa nagitipada abapalasa yako'y kakalitalyaw dagit ang mata apabiyagan dagit ibigit dun sa langit silangan yan at magipanikdik napintas mo kengaye daming kinasingit sa aming dakaman ang pagkaninawa nagitipada ang pagpalasa biyak ko'y nakagitaliyaw dagit ang mata apabiyagan. Yes! Kami pa. Siksik ka laing, di ka mapagda. Siksik ka laing, di ka mapagda. Yes! Bigatin biyag ko di agmay maysa kan ka na yun lae asi iliwakin ka alang aruden biyag ko di nagkatbaybayan tanal Pasko ngayon kaniya di kalipatan masika biyag ko kat ipang nagna uli lang tuy puso lagi muna ni ayat init bulan jay nga to isudat saksita ay bueno biyak ko di nakadikawa maminsan pa'y biyak ko ang nairide pa nagparang adagos taladawang kaniya ibukbuk mo nga ruden titiruni ayat tananamek maminsan pa'y tisampit ni ayat. Hello, sumawilap na si Tatiwang, kita Linda Lunggoy, Ma'am Digna Arellano, Kapsa Cherry Ordonia, Son Francis Lunggoy. Ay, Tita Mary, ano pa kong duda? Ayan, Tita Linda, Tita Gemma, Ayan, Boss Matthew. James, Tita Love Jiglasio. Brigatin, biyag ko, di agmay maysa kan ka na yun lae asiliwakin ka alang aruden biyag ko di nakatbaybayan tanal Pasko ngayon kaniya di kali
kawan. Mamisan pa'y biyag ko, ang nairide pa, na parang adagos, taladawang kaniya, ibukbuk mo nga ruden, idiruni, ayak, tananamig, maminsan pa'y tisampit ki ayak. Ibukbuk mo nga ruden, idiruni, ayak, tananamig, maminsan pa'y tisampit ki ayak. Yes! Ayan. Like and share. Yes! Diba? Kaligid yung mayaw po nakapag-share. Please, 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 please share. Ayok. Oo, maabot na tayo sa 8 million viewers. Yes, sure. Isem, isem, amisem ka man biyag ko, lalawag ang matay barukong ko. Naisem mo, isut mangay ayo, dito'y puso, napno at tilindo. Ayaw ka, dapat isa. Yes! Yes, 809 viewers. True!